Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Magandang araw naman po mga kasama. Paano masabi? Balik po ako ang inyong Pasanggang Janrel. So nandito po ako ngayon sa port at atin pong saksihan yung bakbakan ng Gentry at saka Pangasinan Sea. Pero bago nga po pala yun, gusto ko lang po sa inyong i-promote yung patahian ng jersey ng aking kaibigan. Diplax po, mabilis po siya na matahi yung at saka quality po yung pagkakagawa. Kaya sample po ng kanyang jersey na tinatahi. Kung gusto nyo po sa mga mabilisang nagpapatahi dyan, yung Ras sa basketball is life. Pero po tayong kaibigan, Diplax po. Na lang, search nyo lang sa Facebook. Mabilis po siyang makontak mga kasangga. So ayun po mga kasangga, saksiyan po natin yung labanan ng Gentry at saka Pangasinan Sea. Ano mo sasabi nag-shot doon yan? Hindi ko na nasabi. Ano mo sasabi nag-shot doon yan? Hindi ko na nasabi. Nice one! Wala, okay lang! Baba na! Nice one! Wala, okay lang! Baba na! Nice one! Mababa eh. Baba na! Okay!
Time out tayo 3 minutes. Ha? Mawag ka 3 minutes. Lapit doon, lapit. Bilis yung ulan na takbo ah. Nice! Nice one! Edmond! Siyerte, kaya mo na mag-asal yung mga pwede pasahan din yun. Nice one! Nice one! Tirahan mo, James! Nice one! No! Nice one! No! Ganda ng pass na. Isa pa lang yun, isa pa lang. Kanina pa! Nag-contact, kanina pa yun. Outed. Nice! Outed. Nice! Wala na! Piso. Okay, push, push, push! Nice one! Nice one! Wala, baba na agad! Sige, pagod ka sila! Ano lang? Anong ginagawa nyo? Ginagawa nyo? Baksa, box! Time! 5 minutes. Then, boom! Sige, diretso mo na! Patay! Nice one! Nice one! Baba!
laman mo is 19. Nasa kapat side. Bigyan agad. Tingin! Tira, Harley! Nice! Nice! Depensa! Time to shoot. Ilalim mo! Ilalim mo! Time to shoot. Okay. Nice one! Ha? Ano pa yun? Bola pa second! Magkarakat si kami bro. Hanapin mo awit yung bola. Sa pare, mapalit ko kay Jen. Tatangan. Shoot mo lang. Nice! Nice! Rebound! Uli mo yan! Nice! Jump ball! Kaya mo na. Illegal! Mamaya na! Sige! Dalawa! Atake! Rip, awan foul na! Ay, bola po ng Jensen. Bola ng Jensen. Number 25. Tumira. Wala. Binigay kay Jimenez. Ayan o, papasok. Dalawa! Kaya out ng bola. Akin lang Wow, to. agad! Bibilangan tayo! Binigay kay Bero. Shoutout po sa lahat po ng nanonood dito. 10 to shoot. Lopez. 5 to shoot. Nice one! 5 to shoot. Nice one! Pasok. 25.
Nasa sa gitna. Extra ano? Tuwa, tumira. Set lang ha, set lang ha. Wag mo ipa-shoot. 20 shoot. Time out. 7 minutes and 35 seconds for the third quarter. Back to the ball game. Game to the ball. Back na po tayo. Dali, binagis nun. Binasa na naman. Yun. Wala. Lima lang. 5. Okay, 4 minutes and 27 seconds. Time remaining. Ang score po natin, 30-25. Ano ka time? Wala. Nag-hesitate. Pinasa. Kanina. Yun. Press na press up. Okay. Dalawa lamang ka. Dalawa lang po. 30-28. Cortez. Self to shoot. Self to shoot. Ayan, Rest. Bawi. 3 points daw. 3 points. 3 minutes ka na. May violation. Ang meron pong ano. Ang kasinense, tumira. Wala. Nice. 12 to shoot. Pumasa, pinasa sa labas. 8 to shoot. Tumira na. Wala. Break. Time out tayo rin. Wala. Balik tayo ba? Mamaya muna. Masok yun. Time out. Pangasirense. Shoutout po sa nanonood. Okay, kita. Okay, balik na rin tayo. 2 minutes and 5 seconds. Ay, third to shoot. 12 to shoot. 10 to shoot. 6 to shoot. Bola, tingin. Last 1 minute and 5 seconds po tayo. 1 minute and 2 seconds. Kuha na ba? Wala. Okay, 35 seconds tayo. Tatlo lang po ang kalamangan. Yun o! 28 seconds. 28 seconds. Saklap tayo. 15 to shoot. Dumaan sa gitna. Dumaan ng foul. 20 seconds po ang natitira. Tatlo po ang kalamangan ng Pangasinense. Isa pa. 4. Wala. 20 seconds. 20 seconds. 12 seconds. 10 seconds. 9, 8, 7, 6. 2. Okay na. Meron pa yan. Wala na. Okay, last quarter na po tayo. Final quarter. Final quarter na po. Laman po ng 4 ang Pangasinense. Binigay kay Jun. Binigay kay Tuwa. Ayungan lang oh. Sak. Wala. Ulong! Third to shoot. Wala. Ano meron? Berto, may dala ng bola. Pinasa kay Cortez. Pinasa sa ilalim. Nakuha niya pa rin. 12 to shoot. Five. Oh, nakuha. Very good. Technical pa tayo. Technical. Baba pa lang.
Ayaw eh. Sablay. Sumablay ka. Boom! Wala. Isa pa. Isa pa. Yup. Tatlo. Tatlo po ang kalamangan ng Pangasinense. Pero hindi kasama yun. Tumira. Tapos. Oh, di kayo makarebound! 12 to shoot and to shoot. Tumira ulit. 12 to shoot and to shoot. Pababa! Okay. 39-36 po tayo. And 57 seconds. Sino ang kasunod natin ng player? Wala pa. Kaya? Oo. Wala. Shoutout po sa mga next game. Mag-prepare na po tayo. Cortez. Last 45 seconds. Lumipas. June. Shoot! Wala pa. Okay, boss! Pagod na sila! 5 minutes and 45 seconds. Tatlo po ang kalamangan ng Pangasinense. Ng Pangasinense. Okay, bonus shot po. 41-36 po tayo. 5 minutes and 27 seconds. Isa na lang po. Okay, bonus shot. Nice! Pasok. Go! 42. Isa lang! Oh, tapat nyo, tapat! Backside! Buka na kayo! 42-36 po tayo. Yan, Ber, labas! Oras po Yan. natin 5 minutes and 18 seconds. Jimenez. Okay. Jimenez. Time out po. Pangasinense. Last touch kayo eh. Eh, time out kami. Hindi, nag-last touch kayo. Last touch kayo. Last touch kayo. Time out lang kayo. Sa kanila! Bola dito. Ay, hindi. Okay, game na po tayo. Mamaya, di na kayo magpansinan niya. Kaibigang matalik. Alalim sa likod! Ilalim! Okay, Jimenez, tumira. Wala. Taguan. Taguan. Mula! 3 minutes and 30 seconds. James, receive ka, James. 15 to shoot. 12 to shoot. 10 to shoot. Nice! 8, 7. Nice! Box out, oh. Okay. Number 5 daw po. Foul. Oras pong nalalabi. 3 minutes and 9 seconds. 3 minutes and 9 seconds. Dalawa lamang. Dalawa ang kalamangan ng Pangasinense. First game pa lang po tayo, mainit na mainit. Sinabayan po ng panahon. At Yan na! Haba pa yung oras, no? 3 minutes po tayo at 3 seconds. 44-40. Okay. Bola! Tawan po. Relax tayo! Relax. Sige po. 2 minutes and 48 seconds. 44 po, 40. Score. 10 to shoot. 8 to shoot. Wala. Nice! 46. Anim na ulit. 2 minutes and 25 seconds. Ayun o! Yun, tinas. Easy ka. Yun, tinas. Easy. Oh, Bola! Relax na, relax. Bola. 2 minutes 10 seconds. Kaya. 4 po ang kalamangan ng Pangasinense. 12 to shoot. 10 to shoot. 8, 7.
substitution. Penalty. Football, malo. 1 minute and 52 seconds. 52, apat to. 1 minute 52 seconds. Pasok. Nice. Down. 48. Wala. Number 20 please. Isa. 1 minute and 40 seconds. Pero nasa sa likod. 48-42 first attempt. Wala. Isa lang ako. Parang dan, gamit sa oras kayo. 1 minute and 29 seconds. Haba pa yan, oh. Haba pa, pero... Sonic Stephen Curry. Football mo. Wala. Nakuha ni Vicente. Timira. Nakuha number 16. Lopez. Attempt. Wala. Wala. Kapit! Nice pass. Nice. Nice. Wala. 1 minute and 10 seconds. 48-42 po tayo. Take time na lang. Pasok. Tapos. 49 seconds po. 49-42 ang score po natin. 49 seconds. 49 seconds. Wala. 15 to shoot. 12. Oras po natin, 35. Graduate na rin po si 16. Graduate na rin po si 16. May taon na parang dyan, San? 35 seconds na lang. Derby, may taon pa. Ay, pumasok. Pasok, dalawa. 51-42. Palayo na. Daan. 24 seconds. Out. 20 seconds. May time out pa kami, no? Isa. Time out kami. Time out. Pahinga. Time out daw, rep. Okay po, shout out po. Unang tira. Wala. 20 seconds po, 20 seconds. Dito po ang... Siyam lamang. Kailangan, patayin nyo. Gulatira sa tres. Oh. Patay na. Patay na. Okay kayo. Bola doon. Loose ball po. Pangasinan sa. Bola po ng Jensen. 16 seconds and 1 minute. Ay, 1 second. 15. Clock is ticking, but there's no time for 3. waste. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. First game.